Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga patuloy na nakikinig dito sa THS channel. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Neri. Ang isishare ko pong story sa inyo ay experience ng mother ko nung dalaga pa siya sa bahay ni Lolo at ni Lola. Ang bahay kasi ni na Lola ay nasa loob ng isang compound. Pagpasok mo sa main gate, unang mong makikita ay mga maliliit na bahay kung saan nakatira yung mga relatives namin. Sa dulo naman ng compound, makikita yung bahay ng lolo at lola namin. Swerte nga't naabutan ko pa yung bahay ni na lolo at lola, pero maliit pa ako noon. Doon kasi kami nagse-celebrate ng family reunion every year. Nung maliit pa ako, madalas pa akong pagalitan ng lola ko kasi madalas kaming maglaro ng taguan. Minsan nga sinabihan kami ni na lola at ni mommy na huwag kaming pumunta sa likod ng kitchen kasi madilim daw doon. Dahil takot kami kay lola, sinasabi na lang po namin na opo, hindi po kami pupunta sa likod ng kusina at tuloy lang po kami sa paglalaro. Yun nga, iniiwasan nga namin yung likuran ng kusina. Isang gabi, habang pinapatulog kami ni mama, kinulit siya ng kapatid ko at tinanong niya si mama kung bakit nga ayaw kami papuntahin sa likod ng kitchen. Ang sabi ng mother namin, makinig na lang daw kami kay lola para hindi kami mapalo. Pero hindi siya talaga tinigilan ng kapatid ko. Kaya sinabi na niya ang totoo sa amin. Sinabi na sa amin ni mami na nung dalaga pa siya, meron silang naging katulong na tinawag nilang Ate Meding. Nung minsan naglinis daw ng likuran ng kusina si Ate Meding, may nagpakita sa kanyang isang babae na buhag-hagang buhok, maitim ang balat at nakalutang sa hangin. Galit na galit daw yung babae kay ate at nalilisik pa ang mga mata. Simula nung nakita ni Ate Meding yung babae, madalas na itong magparamdam sa kanya. Madalas pa nga siyang sapian ng babae tuwing gabi. Pero kapag araw naman, matino na ulit si Ate Meding. Parang walang nangyari. Ang hindi maintindihan ni Mama ay kung bakit hindi pinaalbularyo si Ate Meding. Isang gabi, habang nasa kwarto sina Lola at Mami, narinig pa nilang nagsalita si Ate Meding. Sinabi nga niya na papatay niya lahat ang mga nakatira sa loob ng bahay. Dahil sa takot ni Lola, kinabukasan pinagtatatago ni Lola yung mga kutsilyo. Nung dumating na ang gabi, nasapian na naman si Ate Meding. Sinabi niya na alam niya kung saan tinago ni Lola ang mga kutsilyo at narinig na lang nila itong tumawa. Nung gabing yun, walang naglakas loob sa kanila na lumabas ng kwarto kasi nga baka nga naman saksakin na lang sila ni Ate Meding. Kinabukasan as usual, nasa matino na ulit pag-iisip si Ate Meding. Pero pinauwi na siya ni Lola sa probinsya nila. Simula noon wala na silang balita sa kanya. Bukod sa nangyari kay Ate Meding, madami pang kababalaghan ang nangyayari sa compound ng lola ko. Isang gabi, natutulog ang tito ko. Bigla na lang siyang nagising. Pagkamulat ng kanyang mga mata, meron siyang nakitang putol na kamay na mabalahibo at gumagapang galing sa bintana niya. Napalundag siya sa takot, pero bigla ding nawala yung putol na kamay. Bagong lipat kami ng lola ko sa bahay namin sa probinsya. Binili yon ng panganay niyang anak para sa aming lola. Para nga naman may kasama siya, kinuha ako ng lola ko, kasama ko ang kapatid ko. Grade 3 pa lang ako noon. Mga 1 taon din kaming tumira dun sa bahay. Bale, 2 yung bahay dun sa bagong place ni lola. Isang malaki at isang maliit. Yung maliit ay kubo lang na may silong na gawa sa kawayan. Kasyang 7 tao doon at doon kami natutulog sa gabi kasi mas presko doon. Yung isa naman ay malaki at gawa sa semento at may 2 kwarto. Grabe yung experience namin sa malaking bahay. Wala naman kaming nakikitang multo pero grabe sila magparamdam. For instance, namamatay na lang bigla ang ilaw kahit hindi naman brown out o kaya naman may biglang kakatok sa pinto pero pagbukas mo wala naman tao. Minsan naman akala mo may naglalakad sa bubungan pero wala namang tao o hayop man lang. Wala silang pinipiling oras ng pagpaparamdam kahit sa umaga o kahit tanghaling tapat. Ang sabi ng dating may-ari at kahit yung mga kapitbahay, may mga duwending puti daw na nakatira dun sa malaking bahay at dinadaanan talaga yon ng mga kakaibang nilalang. Ang mas matindi ay yung karanasan ng kapitbahay namin. Meron kasi kaming kapitbahay na kalapit lang namin. Doon sa harap ng bakuran ay may puno ng kawayan, then may ilog sa baba. Isang hapon, nagwawali siya ng bakuran niya.
Tapos iniipon niya yung winalis niya para ilagay sa puno ng kawayan. Pagtingin niya sa puno, may nakita siyang lalaking mabalahibo at nakakatakot ang itsura. Matalim ang pagkatitig sa kanya ng mabalahibong nilalang. Sa takot niya ay napasigaw na lang siya at tinawag niya ang pangalan ng lola ko. Nawala din naman yung maitim na lalaki sa harapan niya. That time nasa bahay kami noon at nanonood ng TV. Naglabasan kami nung sumigaw na siya at doon niya kinuwento kung ano ang nangyari. May isang nakakatakot na karanasan ang pamilya namin sa bahay ng lola ko sa Tukod. Old Spanish style house siya. Dumating daw galing Manila yung mami ko, tito ko at yung pinsan nila. Tapos nung pinapasok na sila sa bahay ng lola namin, tinanong sila ng lola ko, "Ba't di nyo papasukin yung kasama nyo?" Sabi daw ng tito ko, "Kami lang po bumiyahe." Tapos tanong ni lola, sino yung lalaki na iwanan dun sa kotse? Nung bumalik sila sa kotse, wala na doon yung lalaking sinasabi ni lola. Malinaw pa sa memory ko yung pangyayari nung 10 years old pa lang ako. Nagbakasyon ako noon sa Tarlac sa bahay ng lola ko. Kamamatay lang nung kapitbahay nila. Pinatulog nila ako noon sa second floor, mag-isa sa kwarto. So tulog akong nakakumot. Then all of a sudden, may humila ng kumot ko. From shoulder pababa sa paa ko. Well, since laki naman akong tondo, bumangon lang ako at bumaba at sinabi ko kay lola na may humila ng kumot ko. Sabi niya guni-guni ko lang daw yon. But I know until now, ako lang mag-isa sa room na yon. Madalas akong bumibisita sa bahay ng lola ko. Every time na bumibisita ako doon, lagi kong nakikita si tita na nakatalikod at naghuhugas ng pinggan doon sa kitchen. Pero every time na binabalikan ko yung kitchen, hindi ko na nakikita ni Anino ni tita. Nung nakausap ko si tita, nalaman ko na hindi daw siya pumunta sa kitchen nung oras na yon. Siguro totoo nga na talagang may mga spirits na nanggagaya ng ibang tao. Shoutout po sa mga subscribers at mga nanonood. Pulan, ang General, ang Manlalakbay, Dark Dream Valley, News Today, Annalyn Pascual. Nagpapasalamat din po ako sa Pinoy Exchange Forum sa pag-share po nila ng kanilang horror stories. Credits din po kina Connery, Aswell 3, Coolish, Philophobic, Wellsqua. Kung gusto niyo pong magpadala ng mga nakakatakot na stories, either fiction po o kaya naman po ay based po sa totoo niyo pong experience, pwede niyo pong ipadala sa THS Tagalog Horror Stories at gmail.com. Maraming salamat po sa pakikinig!